Hello guys, good afternoon. Si Shenrak po muli ito. Magbo-boil ako ng soup ngayon guys. Since malapit na ang winter, okay, it's time for boiling soup again. Tara guys, samahan niyo po ako. Okay guys, ang soup na ito ay Chinese Yam, Taro and Coconut soup. Ito po ang kanyang mga ingredients. Ayan. Chuchin or pork muscle. Ayan, around $25 to $30. And then, ito yung Chinese Yam guys. Kailangan natin siyang ibabad sa water. Around about 10 minutes. Ayan po. And then, ito yung taro guys. Parang gabi lang siya sa atin. Tapos, ito yung coconut. Indian coconut po ito, guys. Ayan po. Matamis yan, guys. And then, 4 pieces ng candy dates. Kailangan nakasok din siya sa water. And also, sweet and bitter almond. Konti lang, guys. Kailangan din nakasok siya sa water. So, tara, guys. Umpisahan na po natin. Samahan niyo po ako. Okay, guys. I-boil natin ng 3 to 4 minutes ang ating pork muscle. Ayan po. Ayan, takpan natin. Okay guys, itong coconut kailangan natin siyang slice ng manipis. Ayan. And then guys, itong taro, kailangan gamitan natin siya ng peeler. Okay guys, after 4 minutes, kukunin na natin ang ating chuchin or pork muscle. Guys, hugasan na natin yung ating pork muscle. Okay guys, kakat natin yung ating chuchin ng ganito. Tapos, ilagay na natin siya sa kumukulong tubig kasama ang ating candy dates and ang ating sweet and bitter almond. Okay. And then our Chinese Yam. Sabay-sabay na ito guys. And ang ating coconut. Okay guys, ayan na po. Takpan muna natin ng around 30 minutes. And then saka natin ilalagay ang ating taro. Oh no. Okay guys, nailagay ko na yung aking taro. Hindi ko napindot yung video guys. Pero okay lang. Andiyan na yung taro guys. So hintayin na natin ng around 2 hours. Ayan na guys. Yan na po ang ating soup. Very yummy. Very healthy. Smell good. Sarap. Okay guys, 5 minutes more to go na lang para done na ang ating soup.